Hindi tay. Sambitin tayo si Papa Jesus tay. Huwag mong hindi sasambitin si Papa Jesus. Yan lang makakapagpagaling sa'yo tay. Wala nang iba. Hindi ako makakapagpagaling sa'yo tatay. Si Papa Jesus lang. Malapit na tay. Pikit mo yung mata mo tay. Huwag mo hindi dilag. Saglit na lang ito. Kunti na lang. Kita mo. Nawawala yung sakit ng ano. Hindi na masakit. Saktan na natin yung best friend mo tayo. Pikit. Para hindi ka na balik-balikan. Pikit tayo. Wala naman kumukulang dito sa kapatid nyo tayo. Malig mo lang. Hila tayo. Ibo kayo mata. Ayusin yung matawan. Tulungan mo muna saglit. Yung katawan nyo tayo. Sige. Kunti pa. So, bigyan natin ng power para magkaroon agad kayo ng power. Inom. Kaya pala kayo nabulunan kanina sa tubig. May something pala kayo tayo, may something. Ngayon, nabulunan pa kayo? Oh, wala nang bulunan tubig niya. Ayaw siya pa inumin ng maligno. Ulitin tayo, sa pangalan ni Kristo, amen. Inom. Inom mo kung mabulunan ka pa tayo. Diretso mo tubig, sige. Ang kayang inumin ng katawan mo. Wala na. Wala na. Tumuloy-tuloy na yung tubig. O, ano sasabihin mo kay Papa Jesus? Salamat. Sa isip lang. Hinga ka lang malalim. Kasi sarado pa yung mga hangin dito eh. At hinga ulit, yung lumambot. Straight. Tumaho na oh. Kanina nung kailangan ko pag kumanon para lang labanan yung ano niya eh. Ikaw Tamila. Ano pinagkaiba? Lumambot siya. Nawala na yung maligno. Guard, alayin mo si tatay. Alalayan mo muna kasi sarado yung ugat niya rito. Ay, ako na pala gagawin ng ibya. Huminga ka muna tayo, 3 times. Bigyan mo na ako ng hangin. Sige pa. Kuha ng hangin. Sige pa. Tapos maglabas ka ng hangin sa ilong para ka nabahin. Yan, okay na. Huwag mo gagawin ha. Split bati lang. Kaya nga muna tayo. Huwag ka sasandal. Bas bagang pa rito. Ingat na isang beses lang tayo. Okay. Hinga pa tayo isang beses. Isa pa hinga. Todo mo pa. Hindi, huwag ka hinga. Itodo mo yung panilig mo. Sige pa. Okay, gumana tayo. Hinga. Yung parang damo mo lalamunan mo tayo. Ano pinagkaiba? Ano pinagkaiba? Lumuwag ang aling. Lalamunan mo. Unang papagluwag niya tayo. Luluwag pa yung pag-ilangat pa rito. Chad, i-ano mo na si tatay. Iiwan mo itong bangguhan. Lumuwag na yung pag-ilan mo. Luluwag pa yan. Katagal na kasi tinilaro ng malig mo. Nung kayo tayo. Sige tayo. Tulungan mo yung sigarilyo. Bawasan sigarilyo ha. Tulungan ng sigarilyo. Bawasan mo. Tulungan mo sarili mo. Bawasan ng sigarilyo. Oh, mali pala sinabi ko. Tulungan yung sigarilyo. Tulungan niya ako. Makakaisang galing siya. Pahingay na dyan kasi kawababala ng mga dugo niya. Tulungan na sigarilyo. Mega shoutout sa'yo, Pesimon at Ray Rada at Helen Mananes. Mega shoutout. Dito. Ano sa inyo? Ilan taong ka na? May anak anak? Asawa? Wala rin. Ilan taong na ba? 20 ang stop daw? Nag-aaral ka ba? Ha? Ano sa gusto ka? Kaya nga nag-stop. Hindi ka lang makatulog. Kailan mo pa naramdaman yung hindi pagtutulog-tulog? Matagal na po kasi. Ano po kasi? Magparas mo po sa... Pero taga-saan muna kayo? Matanong muna kita. Bago yung sabihin. Taga-saan kayo? Nagbakasyon ka sa Mindanao. Sa Mindanao, sino ang kamag-anak mo doon? Sa nanay mo, sa tatay mo? Tapos, pero nakakatulog ka pa. Dati, bago ka nagbakasyon sa Mindanao. Tapos pagbalik mo rito, hindi ka na nakakatulog. Hindi na, magulo na po kasi. Wala kang girlfriend. Wala.
Boyfriend? Wala. Wala talaga. Hindi ka stress. Stress ako. Hindi ka stress sa bahay nyo. Ano naman na, stress ka lang. Dahil hindi ka makatulog. Pero dati hindi ka naman taga ganyan. Sa doktor, ano sinabi ng medisina sa'yo? Kamay. Ang sakit ko sa Mino yung sakit mo? Saan mo daw nakuha yung sakit mo? ano po kasi? Ano? Nagtrabaho po kasi. Lagi pong papagalitan. Siyempre po. Nagkaroon po ako ng anger. Naintindihan ko na. Mabuti na sabi mo yan. Peres kayo sakit ng bata. Yung kanina nauna sa'yo. Kung mo intindihin, yung natural lang. Ayaw mo pa naging manager ka na, boss ka. Ikaw may-ari ng Jollibee. Pero sila kaso ng bata. Oh, hindi niya matanggap yung pinagsasabi sa kanila. Oh, natural lang yun. Ako nga yung bata ko, lagi akong binubulpi ng Stefano ko, lagi akong pinapakain ng tayo, binabaliktad. Tapos lagi ako sinasabi ng kung ano masasakit. Pasok sa tenga, labas kaliwa. Pasok sa kanan, labas kaliwete. Kung mapagpasan ninyo, nang pansinin mo, buhay pa nanin mo. Yan, nandyan pagulang mo. Number 1, si Papa Jesus. Alagaan mo yung sarili niya. Natural yan, pagsubok sa iyan. Walang, maliwanag ka, si Papa Jesus, yung mga apostol niya, dumaan sa mga matitindi pag-uusig. Kailangan mo maging matyaga kasi, matatag kasi, bakit? Anak ka ng Diyos. Sila anak ng mga demonyo. Hayaan mo talaga, ganun talaga. Lahat ng trabaho, napapagalitan yung yung nagtatrabaho para matuto. Bakit kung wala ka namang kasalanan, papagalitan ka ba? Natural lang yun. Para yun sa'yo, para matuto ka, para alam mo na yung gagawin. Mahirap yung pinapagalitan kahit ginagawa mo araw-araw, kahit anong diskarte mo sa tao, lagi ka pa rin nakikita, iba na yun. Natural lang yung bata ka pa naman, 20 years old ka pa lang. Sayang ang panahon. Saan Bularyo, napagamot na to? Opo kayo dito nanay, parang may malayo ko, hindi ka ako nang ilig sa gano'n. Ito, kamukha mo to, nanay mo to. Hindi pinagkakos talagang walang ikakaila. Kahit naka-face mask, kahit peras kayo. Nung pa lang, kahit saka yung buhok, pantay na pantay na. Ano po yan? Ay. Nung galing Mindanao, hindi maintindihan kasi ang site ko naman, di makatulog, di makakain ng ayos. Dinala ko sa albularyo dun sa suwat. Sa albularyo, naglalaruan niya yung ulo niya, may nakapagkakasin ko na pala. Nagpagamot ka doon sa albularyo. May nakuha kasi sa ulo. Ano pa? Sige, kwentuhan nyo kami. O ito, isang araw, may galing dito, taga Mindanao. Ang naipit ang ugat sa tuhod, dislocate, ang nakuha, talaba. Yung isang araw naman, si tatay, 35 naman gagamot, ang nakuha, okay na sana yung pako. Ano pa ba yun? Dextro. At saka, ano pa ba yun? Long nose. Ang hindi ko lang matanggap, yung pambras ng damit nakuha sa likuran. Alam mo, wala nakuha sa insi. Ano pa ba yun? Asin. Hindi to yun. Maniwala ka sa akin. Hindi pa hinukutan niya yung Kristo. Pag sakit spiritual, ito papaliwanag ko para maintindihan nyo. Ito, mga bagong followers natin ha. Ito manika. Kunyari ikaw ito. Kunyari ako isa mo na magkukulang. Kunyari, nabubusit ako sa iyo. Tutusukin kita. Yan, sasakit dibdib mo. Tapos, pangalawa, lalagyan kita ng mga ukod mula sa katawan. Hindi yan lalabas dyan. Pakiramdam mo may gumagapang makati. Siyempre yung higad, subukan mo lagay mo sa katawan mo, ba mangangati ka? Kamot ka ng kamot yun. Tapos iinom ka ng gamot, hindi tatalab kasi hindi naman pumapasok sa buong espiritu niya ay sa buong pagkatao niya. Wala sa physical yung balat, nasa espiritual. Nadadami yung espiritual niya, kapon siya ng gamot. Siyempre, inom ka ng gamot, hanggang naluluto katawan mo. Kasi nandito sa isang manika o isang nagdarasal, isang tao, nandito yung sakit mo, kailangan matanggal to. Matanggal. Pag natanggal yung bulaki, kung ano mo nilagay rito, karayong, etc., saka kagagaling. Intindihan mo na? Kaya niya, dinadala ka, ching. O ganun, parang ganyan. Kailangan namin saktan yung mangkukulam, nagdarasal, para mamatay siya, manghina. At sabi niya, malakas yung nagagamot dito, baka mamatay ako, tatanggalin ko na.
Kakalimutan na kita. Kasi hindi ko kaya. Dahil napapahirapan namin siya. Naintindihan mo na? Kasi hinawakan niya ito. Nandun yung spiritual niya sa kamay niya. Naintindihan mo na? Walang lalabas ng bulakid sa loob ng bunganga mo. Katulad yung pasyente kong nabinat lalo. Binat lang ang sakit, nabinat. Ikaw pa naman, lagyan ng bulak, lagyan ng butiki. Sa bungangan. Okay na. Yung sa ulo mo, hindi ka, ano pa nakuha? Hindi totoo yun. Pumunta kami sa pangalawang ambulansya. Inikip yung paa niya. Oo. Tapos may nagsasalita na sa mga baby niya. Nawala siya ng malay. Hindi. May malay siya. Pero mas sigaw yung masakit na iipit eh. Ano pinangipit? Nainipit kami. Saan yung ipit? Sa daliri. Yan, angin na. Akin na yung histamin. Dali. Para maganda ito. Para nahingaan ako rito, naging sindiwa kami pangalan mo. Ano? Middle name? Apelido? Ano? No. Inumin mo muna yan. Pahingin mo muna yan. Ang muna tatay yan. Dumabi lang pag dumungan tatay. Baka maligo siya. Ay, tito mo pala, tito mo. Baba mo yung kamay, umusan lang. May init daw, kanina malamig. Dito kanya kinabitan ng posporo, di ba? Akin ang dalili mo. Hindi, yung pango pala. Tingnan natin. Check natin. Pigit. Saan banda rito sa dalili mo? Dito. Pigit. Walang reaksyon. Baka naman tinutusok na yung daliri niya. Hindi gagana. Pikit. Di sana gumaling ka na ron. Pikit. Ito nga, binabalik ko yung posporo sa kanyo. Hindi siya nasasaktan, no? Kahit anong turo ko. Kahit nga ito, wala siyang kulam mo. Pikit. Hindi siya nasasaktan, no? Ha? Naalala mo yung babae kanina? Yung payat, pikit, amit. Wala siya reaksyon, no? Wala. Wala. Hindi siya nasasaktan, no? Kahit tawaan ko positive negative, hindi gumagana. Walang kuryente na malabas sa kanya, walang kapoy. Kilata mata. I-cleansing ka sa spiritual. Ibig sabihin cleansing, physical spiritual mo to, lilinisin ni Kristo. Kasi ginamot ka ng ibang kapwa kung magagamit eh. Baka nakalimutan niya i-close. I-close mo na natin. Pero i-release mo na lahat yung sakit mo. Tsaka ayusin yung public test sa 00. Pagka sa cellphone, may virus na kailangan i-reset lahat. Tanggalin na. Panibago. Ayun ulit, kakaroon mo ng bago. Okay na? Napasukan ka ng virus. Yung virus yun, nasa loob, i-release lahat. Okay na? Ano ba, ibang magagamit pa rito, Nay? Mental health na kami. Doon na kayo sa doktor. Ano sa babae? Doon yung pag pinakaano namin yung inikip. Ito nga, nagpipanukan ng tayo. Kasipag. Sa mental health kami, pinainom na siya ng dalawang takso. Ano nagwa na kami ng club. 6 na buwan. Kailangan i-release lahat. Tapos magtiwala ka kay Kristo. Wala namang kinukulang na ganyang kataba. Tumaba ka na sa galon. Relax ka lang. Sayang ang panahon, huwag mo nang gayahin yung bata kanina. Yung bata kanina, naawa ko po. Masisira na ulo niya. Malayo yung sagot niya. Mabuti nga ikaw, matino-tino ka ba kausap? Kung kanina, layo yung sagot. Sa sobrang dry ng katawan niya yun. Ikaw, Kaya mo yan. mabuti, makain ka. Sige tay. Alalahan mo. Di ba gumagana na tay? Wala ka ng tungkod, no? Ibigay mo yung tungkod niya. Tingnan natin muna. Ibigay mo muna yung tungkod ni tatay. Kahit nakakalakad na siya. Bubuhatin niya lang. Ibigay mo yung tungkod. Kahit nakakalakad na si tatay. Ibigay yung tungkod. Ibigay yung tungkod kay tatay. Ano na pinagkaiba?
Sarado pa pala camera. Ano? Anong pinakaiba, tay? Ha? Gagaan pa yan, tay. Kaya mo na maglakad na walang tungkod, pero hindi kita tatanggalan ng walang tungkod. Kailangan niya muna mag-steam na. Pag binalik mo yan, sabi ko sa'yo, madali lang gamutin kapatid mo kasi naglalakad pa. Mabibinat kasi yan eh. Kasi kabubukas lang ng magat yan. Yung kapatid mo, namaligno siya. Hindi siya kinukulam. Kaya hindi siya makalunok ng pagkain at tubig. Kasi pinapapayat siya ng best friend niya. O ngayon, wala na yung best friend niya. O. Ngayon, tataba na yan. Bawasan ng sigarilyo, tay, ha? Kung kaya mo ng isa hanggang dalawang stick ka na lang. Huwag mo na gawin 5. Maawa ka na sa sarili mo, tay. Ay, hindi pala, maawa ka kay Papa Jesus. Umahal mo pa yung katawan ni Papa Jesus. Maawa ka sa katawan ni Papa Jesus, tatay. Naiintindihan mo na sinabi ko? Ililinis mo yung katawan, ha? Seryosohin mo paglilinis, huwag mong gagayahan yung mga nauna kanina. Hindi naglilinis masyado. O, di ba, tay? Tama lang yung tungkod mo. Eksakto lang yan sa galaw, tay. Okay na yan. Medyo kaya mo pa ba? Okay na. May tungkod, may ano. Eksakto lang yan, tay. Bawas sigarilyo, mag-inom mas maaga, pwedeng magising ng umaga, magkape, maglakad-lakad. Bawasan magpuyat, bawasan ng sigarilyo, kumain ng marami. Ilang gagawin mo, tay? Number 1, magdasal at magtiwala kay Yesu Cristo. Tanggalin lahat ng galit. Namalig mo ka, tay, hindi ka kinukulang. Ngayon, hawakan mo yung lalamunan mo pala. Hindi mo pa pala nahawakan yan. Hawakan mo kung anong pinagkaiba, tay. Sige, tay. Anong pinagkaiba, tay? Hindi na magalit. Wala na. Siyempre, nay, pag minakol niya pa naman yung mga maligno na, pinapakay naman yun. Hindi, okay lang yun. Bumalik ka after 1 month. Siguro sa isang buwan, napapractice ka ng 5 minutes to 10 minutes maglakad. Maaayos niya na. Yung sa kanya ng kapatid niya, nay, talagang mag-promise, ano lang yan, nay. Madali lang talaga siya. Basta bawasan na yung sigarilyo. Tapos, pagtiwala kay Papa Jesus, inumin niya lang yung tubig na yan. Tapos yun lang, gawin mo. Tapos kumain ka na, kasi makakakain na. Bawasan mo din magagalitin, ha? Nasaan ba yung boyfriend mo? Ay, girlfriend mo? Nasa bahay? Alaw niyo? Hindi siya taga-Laon yun, taga rito. Pinapunta niyo. Taga-Laon yun, taga siya? Hindi. Saan talaga siya nag-stay yung nakatira? Laon yun. Shout out mo tayo, mga taga-Laon yun tayo. Anong tawag mo sa girlfriend mo tayo? Shout out tayo, naririnig ka nila tayo. Bago ka lang sa La Union? Sa Samar talaga? Hindi, nandito yan sa... Palmayo. Lang tayo, madali ka lang makalakad. Huwag ka matigas ulo, ha? Bawas sigarilyo, dito sinabi tanggalin mo. Bawasan lang. Kasi alam ko naman may tanggalin ka sigarilyo. 100% yan. Cleansing lang to, ha? Inis, amin. Inis. Sa focus lang isip. Panatingin mong isip mo kay Kristo sa iyong pamilya. Lagyan na lang isip na yung kapatid nyo. Bigay mo na lang kung anong araw, buddy, pabalikin nyo. 1 month, buddy. 1 month, pag-estimin. Isang buwan yan. Straight yan. 7 ngayon. 7 ngayon. 7. Pag-estim ko yun. 7 to 7. Pagbalik mo, ayoko na ganyan damit mo, ha? Kailangan nakakalakad ka na. Pakita mo kay Papa Jesus. Alagaan mo katawan mo tayo. Bata pa kayo, 63 o 61 pa lang kayo. Malaki pa ang panahon nyo rito may tutulong nyo sa mga pamilya. Tulungan mo yung sarili mo. Batak-batakin mo yan, ha? Ganun-ganun yun yan, pag tuwing umaga, ha? Tapos sila hatak-hatakan yung ganun, no? Sanayan mo siyang gumalaw.
Yan, ganun-ganun mo siya. Batak-batakin mo. Huwag kang kikilis lagi na kaganyan. Baka naka-machine gun eh. Oo. Kailangan ikaw rin ang gagawa niyan tayo. Lakad, practice, umaga, banat-banatin mo siya. Kailangan niya tayo mauga. Uga-ugain mo. Huwag kang mag-alala. Walang mapupulit yan. Walang mababalik. Shoutout dyan sa YouTube channel natin. Ay, Facebook page natin pala. Emily Manciano Amarante at Inmundo Kiyang mega shoutout. Maraming salamat po dyan sa nanonood sa YouTube channel, Facebook page natin. Salve, mega shoutout. Shoutout din dito sa YouTube channel natin. Paki-subscribe nyo naman kami sa Facebook page natin ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Hello po, Apo. Hello po, Apo. Akala ko wala na po kayong FB page. Week na po. Napanood po. Babuti na lang. Nakita ko po kayo sa YouTube ninyo. Opo. Maraming salamat. Subscribe nyo po ako sa Facebook page natin. Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Yung dati po, ang Alipin ng Jesus Nazareno. Ngayon, dinagdagan ko ng Ama. Maraming salamat po. Pinipirmahan na lang ang may karamdaman. Apo Andel. Martes. Mas stress. May stress. Lalo po may stress ang pasyente. Opo. Totoo po yun. 35 naman gagamot. Ano lumabas? Lahat ng bagay sinabi na. Wash. Ano ba yung panggalan ng damit, karayong, pako, yung ano pa yung textro, yung ginagamit sa bambutas yan, hindi naman pako tawag yan eh. Yung mga ganon, tapos karayong, ano ba yung lungos, ano pa ba? Marami siya sinabi eh. Sabi ko, siguro yung katawan mo punong-puno na ng mga bakal. Tubig niya? Yung puyat na sa dulo. Hindi. Yan. Oh. Ito, binigay ko to, inasagi ko to sa kanya. Dadasalan pa yan, ay. Saglit lang ngayon, ha? Sabay-sabay na lahat yan. Paspas na paspas, sabihin mo in Jesus' name. Yan, lahat. Sa isip lang, buong katawan. Para malinis, para masarado natin, sasarado na natin yung portal mo. Naawaan na ako sa inyo. Yung mga pasyente ko minsan, kababalagan ng mga pinagsasabi. Yung isa naman, nilagyan siya ng butiki. Yung isa naman, nilagyan ng sili. Ikaw kaya lagyan ng sili na may mantika, magiging manghang yung mukha mo. Ha? Ano yung tubig? Saan galing na? Basta tubig na yan. Ano yan? Baka mawasa. Marumi na yata yan eh. Saan ba galing yan? Palitan nyo na yan eh. Baka may lasa nyo yan eh. Palitan nyo. Bakturay na eh. Tapon nyo na yan eh. Marumi ka. Marumi na yan eh. Oh. Alawang? Dalawang na eh. Tapon nyo na eh. Mas mas gagaling eh. Tapon nyo na yan. Napit na lang pinamay. Dito na ba yan? Tapos na yun, baka mahin mo pagkalakab. Tapon mo na. I-release na doon sa halaman. Sa halaman. Sa yung tubig. Sa halaman dyan. Oh. Maraming na. Kita, iwan yan. Oo. Ikaw kaya lagyan kaya ng sili at saka mantika. Ilamos mo. Ay, kagustuhan niyang gumaling kahit anong sabihin ng ewan ko kung manggagamot balik Crystal. Gagancho. Oo. Tapos gusto mo, punta ka sa ibang manggagamot. Kung babae ka, okay lang kung dididiin yung tiyan mo. Eh paano kung lalaki ang dididi sa tiyan mo? Nasasabi niya may karayong daw. Tapos hindi ka pa naliligo isang taon. No? Gano'n. Sabi ko sa mga pasyente, kayo talaga, hindi kayo tumatawag yung Papa Jesus. Sumasang-ayon kayo kay Satanas. Dapat inisip mo, Papa Jesus,
Kung hindi ka pa nakasalang doon, ito ba talaga isang manggagamot mo? Wala naman nagtatanong kayo, bakit hindi kayo sinasambit niya? Dapat ang sasambitin, si Kristo. Maraming, ano yan, pinaligo ng mga Kaya naman, tinik-tinik. tinik-tinik. Mabuti, hindi nabutas yung katawan nito para pumapay ng konti. Hindi ko inubot, sinunod ko na lang nagsawa. Maniwala ka sa akin, wala natanggal dyan. Tanggalin mo na sa isip mo yun. Linisin mo para sa important mo. Pagod na yung espiritu mo. Araw-araw na nila binubuksan yan. Yan ang pinapaniwala sa kanya. Alisin mo na yun. Paniwalaan mo. Lagi ko sinasabi sa vlog yung salipin ni Jesus Nazareno, di ba? Manatili ka rin tumawag kay Kristo. Hindi lahat ng manggagamot ay totoo. Ang pasyente ay minsan nabubulag sa kanyang karamdaman sakit dahil stress sila, naghahanap sila ng katarungan sa kanilang karamdaman sakit, pero pagsubok yun. Kasama nyo sa Yesu Kristo sa inyong karamdaman sakit. Tawagan mo lang siya, gagaling kayo. Ituturo niya ang manggagamot na makakatuklas ng iyong karamdaman sakit sa tamang katotohanan. Naintindihan mo na? Na-stress ka lang. Pas-pas. Ano parang dantay? Lumambot siya yung balikat mo? Sanayin mo yan, tay, ha? Dito mo hawakan. Dito. Baliktad, tay. Sa ilalim ng hawak. Yan. Angat-angat mo. Yan. Huwag mo yung ganyan-ganyan. Tatahanin mo siya hanggang makaya mo. Sige, batakin mo siya. Huwag kang matakot. Hindi mababalik, tay. Malambot na yan. Practice lang. Kuha ka ng goma. O kaya tali. Tapos kumuha ka ng ganyan pabigat. Para mong ginagawin yung atake mo. Lagyan mo siya rito ng stamina. Ganun mo. O, tapos, dagdagan ng bigat para mangat yung kamay mo. O, daan-daan lang. Kailangan turuan ng sarili mo. O, dito mo itali yung ito. Wala. O, hanggang gumalaw-galaw yung kamay mo. Ganun lang yan. Dagdagan ng mabigat. Kumuha ka ng tali. Mataling paraan kung kailangan mo tagatunan ng sarili mo. Kumuha ka ng ganyan. 5. Nawasan tubig, poso. Talian mo. Pagkano kulang yung bigat, dagdagan mo ulit, kawit mo ulit. O, di gumagan ng kamay mo. Bawasan. O, hanggang magawa mo siyang gano'n daan-daan lang. 1 buwan yung tayo, practice mo. Lahat pwede gawin ng paraan tayo pag gusto mo gumaling. Parang pag-ibigan tayo. Kahit sino lumaraw, makita lang ang hinahanap na minamahal niya. May paraan lahat ng bagay sa karamdaman sakit. Dati nga, hindi ako nawala ng pag-asa sa sakit ko. Nagdudugo ang ilong ko. Sumusuka ako ng dugo. Nalalabo mata ko. Dumudugo na rin loob ng tenga ko. Hindi na ako nakakalakad. Kailangan tayo. Dasal lang ang dasal. Kahit masakit, gumagalaw ako. May paraan kung gusto mong gumaling. Tumawag ka ng Kristo. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Yung mga sakit natin, kailangan natin magtiwala kay Kristo. Salamat po, Apo Andy, sa Jesus Nazareno. God bless po. Pakipollow nyo po kami din sa Facebook page natin, sa YouTube channel ko kasi naka-live din ako. Ate Amy Tayag, mega shoutout. Helen, Salvi, Bilyarin. Nakita nyo po yung tuta nyo, Ate Salvi. Meron na siyang girlfriend, si Akira. Hindi na po ang pangalan niya Noah. Ang pangalan niya Aji. Ajimoto. Pinalitan po nito po yung pangalan ng tuta nyo, Ate Salvi Villarin. Ang pangalan dati ng aso nyo dinala rito, yung Sipso, ay Noah. Ngayon, Ajimoto. At meron na siyang asawa, si Akira. Matakaw kumain si Ajimoto. Malakas kumain. Ano pakiramdam mo? Ano lumalabas sa katawan mo? Pawis, ipagpatuloy mo, malapit na mawala. Konti na lang. Sige, linisin mo buong katawan mo. I-close natin to. Cleansing spiritual to, isasarado lahat. Bagay yung cellphone, pinapasukan ng virus, factory, lilinisin lahat. Magsi-zero, matatanggal lahat, pati parang bago ulit. Hindi, tapon. Hindi pa kayo nakatugma na manggagamot na stress ng anak mo, yung paniwalang. Dahil po, kasi sabi niya na.
lumabas ka, bulate. Tapos sasabihin mo, may bulate lumabas. Nanay, kailangan natin bayaran, patay natin yung kulang. Hindi ka ba naawa sa akin? Hindi ka may stress ka. Gagawin mo para sa anak mo. 20 mil para patayin natin ang nananakit sa inyo. Una ako pinunganan Ah. Nung inikat siya, nagsasalita. Pwede ito, hindi nagsasalita sa pangalan ni Kristo. Oh. Oh. Anong pangalan mo? Pangalan mo ano? O, kita mo na, sagot niya yung pangalan niya. Kilala mo ba si Kristo? O, anong pangalan ng nanay mo? O, nasasagot niya yung tanong ko. Tsaka pag kinukulam yan, isang ganun ko lang yan eh. bulag kain. Bulagtaga yan. Parang binare, parang yun na yun, yung pantanggal ng jackhammer sa kalsada. Lahat ng kinukulong dito, ganun ang sinasabi sa akin. Pag ginano ko yung daliri ko sa kanila, Papapamura ko yung mga magulang. mapapamura siya sa sakit. Buti lang, hindi ka nagamit ng mali. Ano itong ulak, guys? Saan ba sila nagpalupad ko? Saan ba nagpalupad? Dapat magdula rin nung nilapitan namin sa iyo sa ibig. Pero saan? Kasi nandito. Kaya, siyempre kami, ay agaw-agaw na gano'n. Kaya, hanggang sa sinabi ng mga dapat, doon sa pagpagkakaroon. Dito, gusto ko ilabas yung katotohanan para matigil ng isip nyo na kayo'y gumaling at bumalik sa loob ng Diyos. Sabi sa akin ng aking ama, ipaparamdam ko sa iyo ang totoong kaaway mo kung sino talaga siya. Hanggang hindi mo kung nararamdaman, wala kang karapatan na pangunahan ako, anak. Ako ang may karapatan dahil pag-aari ko sila. Kaya hindi ko minsan mabigay yung desisyon. Pag sinabing wala, eh di wala talaga. Pag sinabing na kinukulang ka, nadidetect ng sense ko agad yan. Nararamdaman ko na agad. Maghanap ka ng demonyo, taga sinasapyan, ibigit mo siya sa akin, titingin lang ko lang siya. Sasabihin niya sa akin, papatayin kita. O lagi niya sinasabi sa akin ng demonyo, pag pinakalaban mo ang katawan ng tao nito, papatayin kita, itong tao nito. Lagi nila sinasabihin sa akin. O. Tapos pag nakita nila ako, tatakbo yan. O, ayaw nila sa mga mata ko. Kasi yung mata ko, bulag na yan dati. Pinalitan lang yan ng punong sarili. Diba saan ko nga yung mata ko dati, sa Facebook page ko original dati, bulag na yung mata ko kasi wala na akong makita minsan. Luminaw lang yan like kay Kristo. Ayaw nila sa mga mata ko. Nakakatitig ako sa araw. Pero hindi ko na siya ginagawa, nagpabawalan ako ng mga anghel ko kasi masisira yung mga mata mo, yun ang mga mata. Yan lagi sinasabi sa mga demonyo, papatayin kita. Naalala mo yung malaming nagpagamot dito bago tumatapos, yung sinasaniba ng Diablo? Isang gamutan lang ng Diyos yun eh. Yung bumalik dito, hindi ko na nga nakilala. Ano sabi niya sa akin? Papatayin kita. Eh di patayin mo. Pagpatayin ako, kuha ka sa akin. Pesta tayo spirito. Nakahanya ko rin nakahanya. Nung bago siyang dati, galing Mindanao, ganun yung ano niya. Nagsasalita siya. Hindi. Na-stress lang. Kasi bulog-bulog, pwede na lang ako na-explain. Sige, linisin na linisin. Huwag ka na magpa-stress, na-stress yung nanay mo. Ha? Ilan taon na, ilang anak niya, te? 5? Pangilan ko? Pangatlo. Baka naman nabigo lang ito sa girlfriend mo. Wala ka bang girlfriend kahit isa? Hindi ka nagkagalang ng girlfriend? Trabaho siya sa charity. Baka naman may girlfriend ka doon, tapos hindi ka binigugan, hindi ka sinagot. Huwag mo napansinin yun, hindi para sa'yo yun. Na naman, ganun lang yung nangyari sa'yo, nadinig mo. Na-stress ka. May tao kasi pag nagbibigo, parang kala mo, tinakluban na ng langit at lupa. Pagsubok yun. Ibig sabihin yun, hindi yung para sa'yo. Ay ibigay ni Kristo yung babae na yun o lalaki na yun sa'yo dahil lalo lang magiging masikara yung buhay mo, lalo ka lang ma-stress sa Kanya. Hindi ka naman ang pipili kay Kristo anong pag-ibig eh. Si Kristo ang pipili sa'yo. Lagi yan sinasabi ng mga anghel ko, hindi pa ho pinapanganak ang mga tao na yan, yung magiging asawa nila, ay yun na po yun talaga. Gumagawa lang mo ng paraan ng Panginoon Kristo para makita sila ng way.
Oh, hindi po kayo pipili yan. Kahit yung babae, araw-araw kayo magkasama eh. Oh, yung babae na didevelop sa'yo pero wala kang pagmamahal sa kanya. Pag nakakita ka na yung babae, nasasaktan yung lagi ng kasamang babae. Kasi doon ka nagiging maligaya. Tapos siya, bigay siya ng bigay kung ano-ano. Hindi mo na-appreciate yung mga ginagawa niya. Nasasaktan yung babae, ganun din yung lalaki. Hindi naman siya gusto ng babae. Tapos nakita niyo yung guy na, extra hero. Boom, lumang biglang, para magnanakaw ng pag-ibig. Kaya nga sabi ni Papa Jesus, para rin ako magnanakaw na darating. O hindi mo mamamalayan. Hindi na ng pag-ibig. Eh, ba't nga ako, dahil babae sa Maynila, hindi nga ako na-inlove. Ba't pumunta pa sa Pampanga, na-inlove ako kay Jacinda? Sweet lover ako. Driver, di ba? O, ang daming chicks doon. College pa. High school. College. O, bakit hindi ako na-inlove? Hindi tumututok yung puso ko. Yung nakita ko sa Jacinda, nakasombrero lang. Nabighani ako. Totoo naman po yan, talaga. Eh, ang daming nakasombrero sa Maynila. Kumpara sa Pampanga lang ako may love. Ang layo ko sa Maynila ko, nung punta ako sa Pampanga. Ang dami ko nang pinuntang Maynila. Probinsya, driver ako eh. Nagpaparkila ako. Ang dami ha, Bulacan, Cavite, Laguna, ang dami, swimming. Hindi nga tumitibok puso ko eh. Doon nga sinakainan namin. May nagkakagusto nga sa akin dati nag-jeep ako, hindi ko pinapansin. Minsan, yung ulan ko, hindi na nila binabayaran. Binabayaran ko, kumatakas ako, tapos hindi ako kumakain. Oh. Pagka binigay niya, hindi na pinababayaran, hindi na ako bumabalik. Kasi, baka iniisip niya. Oh. Kaya, antay mo yung para sa'yo. Baka na-stress ka lang. Ewan ko, saan basta na-stress? Ay, na-stress. Basta kung saan yun. Normal mo lang isip mo. Kita mo na wala na sakit, di ba? Sarado na to. Itigil mo na to, ha? I-close na to ni Papa Jesus, ha? Sandal. Para tanggalan na natin yung asin. Asin ba nakuha? Kailangan mo Bigyan na ka ng petchin po. Wala, message. tubig, betchin, magic saraw, magic sabaw, tapos gulay. Isa na, magbibiro ako. Pag may pasyente ako narinig, Bade, hanapin mo yung ni Apo Sinda dyan, yung mga uod-uod. Alaga. O alaga niya, kunin mo nga at laging mo rito bang sa ilalim ng pet mo. Tapos pagka meron, sasabihin ko, totoo nga, inukulam ka, meron ditong uod. Lumabas. Yan, nagdarap naman dito. Hindi totoo yun. Spiritual nga eh. Kaya nga pinaliwanag ko, ito yung manika, ito. Paano mo makukuha yung uod? Eh, nandito yung uod. Spiritual. Kunyari, ito na yung uod. Gumagapang na itong uod sa anak mo. Ito na yan, pero nandun sa manika. Kamot siya ng kamot. Gapang ng gapang yan. Siyempre, hindi naman naalis yung uod dito. Dahil manika, maliit lang naman. Paikot-ikot lang siya sa katawan. Nanya, parang yan. Umiikot-ikot rin siya sa buong katawan. Ito yung pagkataon niya. O. Siyempre, pag kinamot niya ito, gano'n siya ng gano'n, ito, hindi naman naalis kasi doon lang yun. Ikot lang ikot. Rasit na yun. O, di ba? O, ngayon, inom siya ng gamot, bibili sa pamay. Eh, paano? Gagaling. Lilipat ito. Gagapang. Pupunta rito, gagaling ito. Tapos, babalik na naman dito yung uod. Bapunta na naman dito. O, bigla hindi siya gumagaling, kakamot na naman siya. Kasi yung uod, paikot-ikot na siya sa manika. Kailangan yung mapugsa yung naggagawa sa kanya. Para mamatay siya, tigilan niya ito. Okay na? O, di mawawala yung uod. Pating asin, mawawala na. Tandaan. Sabi mo kay Jesus Cristo, salamat. Sabi mo, salamat. Amen. Antay mo. Pitong beses yan. Isasarado lahat yung portal ko. Apat. Kasa magnetic ang kuryente. 5. Isa na lang. 6. Ito na yung final, ha? Sabi mo, amen. Amen. Bilat ang mata.
Ilang init dumampi sa leg mo? O, tingnan mo ngayon, kung iinit pa, huminga ka muna malalim, ulit. Dagdagan ng kuryente magbibiko. Amen. Hawakan ko ulit yung daliri mo, ha? Umiinit. Wala. O, kita mo, walang umiinit. Ulitin natin. I-release nyo ka ng kalawit ng kamay. Mainit. O, wala. Hawakan ko ulit yung daliri mo. Amen. Umiinit. O, isipin mo. Kasi nakadikit pa yung paa niya sa tuhod ko. Tino, gumagana pa yan, o. O. Pero pag binitawan niya yan, at hindi, wala na akong connection sa kanya, awa ko, yan mo. O, di ba nawala sakit? Kasi may grounded ka pa rito sa tuhod ko. Naintindihan mo na? Yan ang pinapaliwanag ko. Nadidetect ko yan kung talaga may nananakit sa inyo. Once na dumikit yung kahit damit ko sa katawan nyo, nagkakaroon kayo ng spark sa akin. Alam mo na ang dapat mong gawin? Huwag ka isip ng isip pinukulang. Tumataba ka na. Kaya gusto ko sa'yo, tumatawa ka. Para mapagtagal ng stress. Sige, ayusin yung card. Pahingin mo muna siya. Tubig mo to, di ba? Iinumin mo muna. Para matanggal na yung asin dyan. Lutong-luto. Lutong-luto ka na sa asin. Nalusaw na yung asin. Ikaw pa naman, inita ng inita kasi init ng araw eh. Yung ko. Sineselyuhan na ito, ha? Hindi na. Anong paramdam? Sino may mukha ng anak mo? Nasaan na yung nanay mo? Ano? Anong paramdam ng mukha niya? Namula na, pati labi niya. Ngayon ako pa naman hinihiwa-hiwa yung spirito niya. Sabi ko sa'yo, nakatali na naman kayo. Hindi. Gasta lang umana yung tubig nito nila. O, di ba masarap sa pakiramdam? Sige, puka na rito. Sige, puka na. Para makauwi na sila. Para pauwi na natin ito, dadasalan na natin. Masarap sa pakiramdam? Para ano? Ito to, walang anong biro, kahit may kulang, natural lang yun. Anong pinagkaiba kanina? Ha? Ano pakiramdam mo ngayon sa katawan mo? O, anong gagawin mo kay Kristo? Ano siya, para maraming ka niya. O, dapat gano'n, magtangi ka masaya. Dahil yung demonyo, walang ngiti doon. Ayaw niya nakatawa. Kaya nagalit sa akin ng demonyo eh. Graduin nyo na may stem niya na ihan, kapatid nyo, ha? Magaling katawan yan, wala na yung maligno sa kanya. Kailangan niya may stem. Sa lalong madaling panahon. Bawasan ng sigarilyo tatay, ha? Kung nakakalimang stick ka, gawin yung isang kalahati. Hindi ka yung kalahati ulit. At least makakatipid ka. Magkano ng isang yosi. Dati si Apo Andy, alam pala sa luma ko Facebook page yan. Si Apo Andy nagtitinda ng sigarilyo dati sa basan. Sigarilyo candy. Nagatak. Bago ako nagtinda ng Patison. Tapos pagkatapos nyo, ay hindi mo na pala ako nagsigarilyo. Nagtinda mo na pala ako ng yung bang, ayun ano ba ito? Yung galunggong, mura lang yan dati, 20 lang. Yung tambal, pang iyaw, 10 piso lang yan. Hanggang 5 piso, 7. Tambon! Kasi tinda pa ako ng ano, gulay. Marami akong talent. Kala mo, kahit hindi ako nung gagamot, marami akong talent. Nag-vulcanizing pa ako, nagsirami ko pa ako, nagbababa ang transmission. Ang hindi ko lang nagawang magtrabaho, yung magpala ng mga simento, master sa likuran. Naging kargador pa ako. Eh, paano kung mahiya? Nagbitin na pa ako ng foundation. Kailangan mo gawin yun para magbuhay ka. At least kahit mahirap, wala kang inaapakan kasi hindi ka nagnanakaw. Tapos ako naging taxi driver. Yung masenso na ako, naging jeepney driver na.
Yung masenso na ako, naging tracker driver na. Yung masenso ulit ako, bumaba ako, naging family driver na. Hanggang naging company driver. Ayaw ko sa company, maraming amo. Lahat puro ka, kuya ng maga, good morning, tapos yung mga mayayaman, kasi mangot, naaga nung alam yung mga mukha nito, hindi ba kanta ko isa. Good morning ma'am, good morning sir. Pag hindi mo ginawa yun, nire-record ka. Kaya lang naman, akala nakapag-aral lang sila. Hindi naman nila alam, babagsak na sila sa lupa. Pag yung good morning ngayon, gagano'n ako pa. Snap. Buwis na pa na. Kasi isang hamak lang kami, driver. Kaya bumalis ako sa gano'n. Bumalik ako sa jeep. Dahil ako ang boss, yung may-ari ng jeep. Yung boss ko, ikaw. Ngayon, nasa akin ng jeep ko, hindi ka boss. Ang boss ko, ako na. Pag nag-boundary na ako, boss, nakikinig. Sa ilang susi ng jeep mo, parada ka na. Bukas, kukunin ko yung susi, tapos titikapin ko, ako na ulit ang boss. Pangkapong ka lang. At kaya po ng kone ko niya, police. Tapos may nakalit yung jeep. Akala niyo dati nahihiya ako? Nahihiya ako pag nagnanakaw ako. Kaya hindi ko matanggap magnakaw. Nakakahiya yun. Hindi ako makakalabas ng ibang tao, nahihiya ako, sasabihin magnanakaw ka. Ako mag-inod ka sa tao niya. Diba? Kung pa nagawa yun. O yan. 1 month. Ang bisa. Ngayon, kayo sir, ano sa inyo? Nahirap ako na yan. Sige, pakitanggal yung medyo sa kanila. Nagbatingin ka na sa doktor. Sa albular. Albularyo ka rin? Ano naman sabi? Ang prabi ko rin po. Pwede. Anak mo naman. May 10 sandal for ano na yan. Karayo naman. Ganito. Para ma-check natin kung talagang barabo. Anong pinakamahabang daliri? Kaliwete. Isa na yan, ha? Ito. Anong pinakamahabang daliri? Pantay. Isa, ha? Anong pinakamahabang daliri? Kanan. Dalawa na. Isang elemento at isang tao. Last, final na to. Oh. Anong pinakamahabang kote? Kanan pa rin. Dalawang tao at isang elemento. Okay na? Siya, wala. Pantay-pantay lahat. Kaya sumasakit ang dibdib mo. Torturein na natin yung kalaban mo. Pangalan. Amen. O, shoutout mo muna yung mga girlfriend mo. Baka may girlfriend ka ba? Ay, wala ka na namang girlfriend. O, wala ka rin girlfriend. Shoutout na lang daw sa mga dalaga dyan, sabi niya. Amen. Middle name? Amigo? Salamat, Tay. Magkikita pa naman tayo eh. Huwag ka mo naman pasalamat. Ipapadis ko na. Magkita pa tayo. Tapusin yung system, ha? Huwag siyang maglalakad ng mababa sa 5 minutes, ha? Yung umaga, ha? Pero hindi siya pwede mag-angat ng lakad ng 1 oras. Kailangan niya makapagpahinga, ha? Kasi pag nag-swim siya, kailangan, pinaliwanag na sa inyo, di ba? Bawal siya maligo pag ganas po ni Hinga ka na malalim. Inhale. Yan, nagtrabaho mo. Hinga, inhale. Shoutout po sa inyong lahat yan. Shoutout din sa YouTube channel natin. Shoutout din dito sa Facebook page natin. Sa mga lahat po dyan, mga followers natin, mag-subscribe na po kayo sa Alipin ng Amang Jesus Nazareno. I-follow nyo na rin po kami. Shoutout po taga Singapore. Shoutout po. Apo sa taga Multalban Rizal, friends, family. Mega shoutout po.
Alejandro, mega mega shoutout din po. Juana, Australia, Mac. Ano ba yung from Australia? Mega mega shoutout po. Ano parang daw mo ate? Mas maganda ngayon. Wala nang asin dyan. Ginawa ko nung tunaw na. Ikaw pa nung Korintina at lagyan ng apoy. Tostado na yung asin. Kala ko nilagyan na naman yung asin ng... Hindi ko pa naririnig yung Kung gano'n lang na rin po, karayong, tinidor, rice, vice cream, cornillo, butiki, kulate. Ang hindi ko pa marinig yung yung suso. Suso. Ha? Sino? Kinakain ka ng suso? Ayan, narinig mo na ako. Narinig ko na. Kinakain na siya ng suso. Na-stress yan doon yung sa pag-aaral niya. Kaso meron ako nararamdaman ng babae sa kanya. Siguro crush niya yun. Hindi lang siya pinapansin. Totoo yun. Nadidetect na sense ko minsan yun. May hindi naman sinasadya. Basta masaya ang puso ko. Di ba sabi sa'yo, abnormal siya ako, Andy? Pag ako nakangiti, mabilis ko kayo maramdaman ng sakit. Pag nakasimawat ako, manutot ang puso ko, matagal ko kayo matitik. Kaya yung kaninang lalaki, na-stress pa ako doon sa yung kanina, akala ko lang nag-open na yung Facebook page ko. Nagdasal ulit ako, sabi ko kay Papa Jesus, alisin yung mga sa utak ko. Kaya pagbaba ko, mabilis ko nandito yung sakit mo. Okay na. Hindi nagbago. Pigit. Isa. Dalawa. Tatlo. Naintindihan mo na. Yung pang-apat na yung naramdaman mo, apat ang tinusok ko, di ba? Wala pa? Tatlo lang talaga. Dalawang tao at isang elemento. Madali lang ito sakit mo. Pag may mahiwagan mong pamor dyan. Para dito natin sila pupunin. Seryoso yung pag-inis. Ano to, wallet? Akala ko cellphone. Ay, alisin mo muna yung cellphone. Bigyan mo kami sa wala. Wala. Lakad ka muna, ate. Ano paramdam mo pala? Ha? Shoutout mo yung mga taga dyan. Kung mag-aral muna ako, saka ka mag-girlfriend, boyfriend. Sa Saudi? Mega mega shoutout sir. Anong pangalan? Mega mega shoutout sa'yo sir. Thank you so much. Ano itong anak mo? Kulang lang ito ng girlfriend. Para hindi may stress. Mamaya bawas-basan kita. Para bigyan ka ni Papa Jesus ng totoong magmamahal sa'yo. Hindi ka na niya panluluhayin pa. So magdasal ka lang kay Papa Jesus. Pag nakapagtrabaho ka, yung unang sahod mo, ibigay mo sa nanay mo. Pag hindi mo pala ibigay, pagtyanigin mo siya. I-date mo siya. Pakainin mo sa masarap ng pagkain. Ito yung paghihirap niyo sa amin. Naintindihin yung mga tao nagsasalita sa masakit. Hindi ka pwede sa social media. Hindi ka pwede maging artista. Lahat ng basher nandun. Wala kang gagawin doon mali tama. Lahat ka na ng mabantayan. Buong buhay nila, alam ang buhay nila. Pero buhay nila, hindi nila alam. Oo. Kita mo buhay ko, alam nila ya? Manda ka. Tumitid ka, magdasag ka gabain. Ha? Ganun din ang gagawin mo, pinsan mo ba yun? Kasama po kami ako. Magkakasama na kayo? Kasama yun? Gayahin mo siya, ha? Seryoso. Wala akong dito sa mga ganun tao. Yung buhay ng tao, alam nila. Pero yung buhay nila, hindi nila. Wala sila pagpapala. Ito nga, hindi ko nga alam na makakatira ako sa Pampanga eh. Lagi sa sabsaba lang ako natutulog. Totoo yun. Pag naririnig ko yung ulan minsan, naaalala ko, nababasa yung kalahati ng paa ko. Kasi kung ako natutulog sa lisor eh, bibili pa ako ng plastic. Pag ano lang plastic natin, 10 piso.
bibili ako ng karton, sako, lalagay ko sa katawan ko. Yung pag umulan, hindi ako mabawasa. Gano'n kahigpit ang nangyari sa buhay ko. Saka matutulog sa tricycle, wala namang trapal. Eh di maanggihan ka rin. Para makateknik ka, lagyan mo yung tulugan na ganyan, hindi uula, eh di lagyan mo. Kaya mo ka ng paraan. Meron matulog sa labas, makasaksakin ka. O kaya kunin yung pera mo. Yung pera ko dati, tagong-tagong pa yun sa ilalim ng dito ko. Tapos taklob pa ako ng gano'n. Ay, kung nakawang ka naman ng gano'n, mararamdaman mo, di ba? Paspas, linis. Amin. Okay, magsisimula pa lang yan. Linis, lahat, buong katawan. Wala kasakit sa puso ha, walang bakal ha. Hindi, pagpatuloy lang. Linisin ang linisin. Dati nga, hindi naman ako naninigarilyo. Hindi ako minom. Hindi naman ako nag-chocolate, nag-shashabu. Kasi nasabihin akong nag-a-addict. Masakit yung sabihin sa'yo. Hindi naman totoo. Pas. Linisin ang linisin. Sambitin si Kristo. Pagka naglilinis ha, sabi mo, Panginoon Kristo, patawarin niyo po ko. Tapon mo ng tapon yung mga sakit niyan. Maraming salamat po sa inyo. Shot, Sally, Tuot. Mega shoutout sa iyo, Ellen Munes Moraun, Leonida Lucas. Paki-like na lang po yan at saka paki-share. Ano yan? Palit? Paspasin. Ano parang damo ate? Nagbago mo ka ng anak mo. Nagbago yung aura niya sa pakaramdam ko. Pag masaya ka, ibibigay ni Kristo yung magandang trabaho. Pangalawa, ibibigay niya yung trabaho na yun para naman, huwag mo agad gagastusin. Pag sumahod ka, pumunta ka sa simbahan, magsimba kayong pamilya, Panginoon Kristo. Maraming salamat po sa naging nanay ko po itong nanay ko. Salamat din po, pinag-aral niya ako kasi kayong pumili para sa akin, para sa kanya, para sa akin. Salamat po at binigyan mo ko ng trabaho. Masaya-masaya po ako at kami ay nagpapasalamat bago ko po ibig ang mga magulang ko. O, diba? Kaya mag-picture kaya selfie. O, tapos, hinihiling ako. Bigyan mo ako yung nararapat para sa akin. Huwag mo na sabihin yung sino yun. Bibigyan ka na ng girlfriend. Okay, boyfriend. Ibibigay ni Kristo na yun. Ibigay mo sa akin yung nararapat. Huwag mo sabihin na araw-araw ko pupunta rito. Tao ka lang. Puruan mo lang po kung paano mapalapit sa iyo. Kasi alam ko po, kahit saan ako magpunta, kasama ko kayo araw-araw sa ginagawa ko. Nagdarasal ako dati, wala naman nagturo sa akin. Nakikinig lang ako, kasi bata pa ako, hindi ako pinaglalaro ng stepfather ko, araw-araw niya binubugbog. Pag naririnig ko yung kapitbahay namin na may 10 Commandments, Jesus Christ, pinakikinggan ko yung sinasabi ni Kristo doon. Oo. Pumasok yun sa utak ko. Kasi hindi nga ako marunong magdasal eh. Wala naman nagtuturo sa akin. Pag palabas yung mahal na araw, tumatakas ako. O kasi, nanonood lang ako, kaya naggagawa ko ng parang iigib ako ng tubig, paagan ako. Saan pa rin kasi ako nag-iigib eh. Wala pa naman yun. Nawasan dati. Pinakikinggan ko yun, masaya ako, nakasilip lang ako sa bintana. Hanggang pumasok siya sa utak ko. Kaya natutuwa ko sa kakapag mapapanood sa kanya, pumapasok sa utak ko, pagdarasal. O, magpatawad, hindi na kapatawaran. Maraming tao magaling magbasa ng Bible. Pero ang sarili nila, hindi nila matanggap na magkamali sila. O, hindi ganyan ang pagdarasal. Pag nagdarasal ka lang, para ka nang makikipagkwentuhan sa nanay mo, sa tatay mo. Kung naglalambing ka, ikaw muna yung baby nila. Selfish ka muna itong araw nito. Yung parang gano'n lang, nakikipagkwentuhan ka lang kay Papa Jesus to, araw nito, ganito po, nalulungkot ang puso ko. Ganun ang ginagawa ko kay Kristo. Kaya sabi ko, hindi naman may magdasal eh. Maghapon ka niya mag-iyak-iyak. Wala kwenta. Ang pagdarasal, pag nakatingin ka sa altar o sa saan ka man nagdarasal,
bigla ka na lang makakaramdam ng kalungkutan at iiyak, biglang lalaki ang ulo mo. Na hindi mo mapigilan ng mata mo, luha ng luha kahit ayaw mo iyak. Ibig sabihin, pinakikinggan ka na ng Yesu Cristo. Hindi mo na mamalayan, hinakawakan ka na niya. Kasi si Papa Jesus, walang hinanapit at lahat ang puso niya. Pag nadikit ang spiritual niya, espiritu niya sa'yo, mararamdaman mo yung kagaanan ng iyong karamdaman. Mawawala ito at kalungkutan. Yan. Pinapalis niya ate. Bakit? Baka daw may gayuma. Itong gumadaw niyan eh. Sige. Ito po. O, bigyan nyo na sa inyo. Ayoko. Ito. Oh. Palagay mo yan. Mahal lang, kinuha niyo pa ng girlfriend niyo. Matapang kasi magtimpla si Titan, hindi ko naman pinagpitip na ng kape. Lalasa po. Oo, lalasa yun. Malapot po. Puno yan ng datas. Kaya sinasabi ko, ba? Oy! Sino kayo nagpagawa nito, oh? Yung picture namin ito ni Aposinda, oh. Kita nyo po. Oh, nakita nyo mukha, oh. Oh, nakita nyo, oh. Nakasandal sa akin si Aposinda, oh. Sabi niya, huwag kang lalayo sa tabi ko pag di ka nagpa-picture. Oh, di ba? Oh. Lumalabas yung sakit mo? Yung mga pawis. Ipagpatuloy mo lang. Kita mo, isipin mo, bakit siya pinagpapawisan? Tutusin, nakadama sa kanya yung ventilador. May yelo yan, malamig. Pero ganyan lang siya umiinit. Hanggang saan yung init? Saan mo naramdaman? Yung pababa. Isipin mo yan. Parang ganun din yung sa kulang. Parang kang dinadasalan. Ganito din yun. Pero nagkaiba lang kami, galing sa liwanag, nililinis, dahan-dahan. Ginababa lahat yung sakit sa kalampagan para bumili sa impyerno. Ganyan yung pagkikulisip. Pag yan, alimbawa, tinuturuan ko na nga kayo magdasal, yung mga magagaling magdasal eh. Na hindi malaman ko anong sakit. Pumunta ka sa altar, magbukas ka kandila, kung wala ka altar, isarado yung pintot, manalangin ka. Humingala ka sa langit. Ganun ang ginagawa ko. Tapos, hihinga lang ako ng malalim. Lahat ng sama ng loob ko, tatanggalin ko muna. Ngayon, ipipress ko yung utak ko. Tapos saka ako magdadasal. Iisipin ko lang, si Papa Jesus, nasa tabi ko. Nagdarasal ako. Iniisip ko, ang katawan niya, ikatawan ko, nararamdaman niya ako. Hanggang maramdaman ko yung malamig na parang may hawak sa likuran ko. Tapos kukwento ko siya habang nagdarasal ako. Tapos pag nakapagkwento na ako, magdarasal na ako ng ama namin. Tapos umingi ako ng kapatawaran. Nasabi ko sa kanya yung bagay na gusto ko sabihin sa puso ko. Mamaya konti, iiyak ako na hindi ko nararamdaman, bigla tumutulo ng luha ko. Yan. Pagkatapos ko magdasal, gumagal yung pakaramdam ko. Sinasabi ko, masakit likuran ko. Masakit yung katawan ko. Tapos patutulogin niya ako, bukas wala na ako sakit. Ganun ang pagdarasal. Hindi mo na kailangan yung, alam mo, mas masarap magdasal na hindi ka umiiyak. Masarap yung usa kang iiyak na hindi mo na mamalayan. Kaysa luluhod kayo, tapos magsisindi kayong altar, iiyak kayo, pagalingin niyo po yung tatay ko, nanay ko, parang awan niyo na. Hindi ganon. Ama, kung kalooban mo siya ikukulin, huwag niyo na po siya pahirapan pa. Pero alam po namin na sa gusto nyo, ito'y pagsubok lamang. Upang maging matatag kami. Kasi hindi po magiging masayang buhay ng isang tao kung hindi ka dadaan sa pagsubok. Pero, kung kalooban mo siya kulit, sino ba kami para pigilan ka? Katawan mo lang eh. Pero gusto po namin na makasama namin siya kahit konting panahon pa. Pero gusto ko lang po siya na ipuhin nyo. Kung ano man po kasalanan namin, at yung tatay ko, nanay ko, kapatid ko, anak ko, kung sino man pinagdarasal mo, ay patawarin niyo po kami. Nagkakasala po kami sa isip, sa salita, sa gawa, at minsan nakukulangan namin ng katawan sa panalangin. Bigyan mo pa kami ng pagkakataon. Yung ikakwento mo lang sa buhay mo yung pagdarasal mo. Ganun lang ginagawa ko kay Kristo. Hindi ko na kailangan umiyak pa. Mamaya-maya, bigla ako ng papaluha na hindi ko maintindihan. Ibig sabihin, anak, pinakikinggan ko na yung panalangin. O, di sasabihin mo, salamat. Kahit hindi mo maramdaman yun, purihin mo ko rin si Kristo.
Hindi mo na kailangan gawin yung gano'n. Marami magagaling magtuturo na yan sa Facebook page, YouTube channel sa pagdarasal. Pero hindi nila ako maintindihan eh. Hindi mo pa kilala si Kristo, pero ito kilala na. May bagay kang kasalanan sa Kanya, pag-aari niya yan. Kailangan mo yun maisabi sa Kanya. Kung hindi mo maalala, humingi ka lang ng tawad. Oh. Kasi, sabihin na natin madaling sabitin in Jesus' name. Sabi mo, Ama, patawarin mo ko. Ang bilis lang na sambitin ng bibig. Yung dapat nagmumula sa ikaliwa. Yun ang hindi kayang hawakan ni Satanas. Yung bibig kayang gawin ni Satanas yan. Ang nasa puso mo, wala siyang puso. Wala nga siya kung saan siya. Ano lang ang pagdarasal? Hindi lang tayo, ang pagdarasal parang mabilis sabihin yung muko, humiga, lumuhod. Pero gawin mo yung nasa puso mo. Sundin mo lang ito. Pakikinggan ka ni Kristo. Yung iba kasi pasyente, nagugulat ako. Araw-araw daw sila ng darasal. Eh bakit ka nandito? Para magpagamot. Wala daw siyang kasalanan. Bakit daw siya pinaparusahan ng gano'n? Hindi ko alam. Hindi kita kilala. Siguro naman kung wala kang kasalanan, bakit ka naman bibigyan ng ni Papa Jesus? Hindi si Papa Jesus yung nagbigay sa iyo ng sakit. Wala kang kasalanan sa kanya eh. Sinusubukan ka ng demonyo. Alalahanin nyo, nakalagay sa Bible. Si Saul ay sinubukan ng Diablo. Isipin mo na lang, ikaw na lang si Saul. Sinubukan ka ng Diablo. Hanggang saan magkaroon ka ng sakit na kahit kaungin. Nawala na yung sakit, no? Ang daw yung dito mo, wala na. Tapusin na natin yung tao muna. Para ibalik natin. Tingala. Tingala. Sabi mo amin. Ilis lang. Isa. Dalawa. Handa mo, dalawang tao to ha. Lilipat lang natin kasi elemento yung isa eh. Ilaman ko tao eh. Amin. Yan. Ilat ang mata. Ilat ang mata. Inom ng tubig. No, maganda po yung mugs. Magkano po paggawa ng mugs? Di ko po alam. Ano pa rin naman sa dili mo? Ano pinag-iba? Bago i-balance yan, lahat i-balance. Hindi na lang yan. Yung pakiramdam mo, ano pakiramdam mo? O, sige. Chard, wala kang sakit, wala kang opera sa katawan. Sige, Chard, i-general mo siya lahat. O, pahingin mo siya. O, sige. Yan ka naman, Richard. Basang-basa likuran mo, punasan mo muna ng pawis. Naligo ka ng pawis, pero o, sa'yo to eh. Ano yan sa'yo? Next day. Kayo magkakasama. Kayo, tapos na. Iba naman ito. Papatayin natin yung vlogs natin. Kasi sayang. Sayang haba na. Hindi ko alam kung si Ermundo Gian. Saan to galing? Kamukha niya si Ako Andy. Oh. Dati naalala ko talaga. Yung kaping ito, alam nyo magkano na to sa Divisoria? 7 pesos. Pag may gatas, 12. Tapos, yung kaping ano yun, nakalagay pa sa yung dating kaping ganyan. Alam nyo ba, pinag-ingat-ingatan ko pa ito, yung kape. Pinadaan-daan ko maubos, sayang yung 7 pesos, yung 7 pesos. Shit, nag-insi na ngayon apa din. Dati yun. Hindi ka naman sinasabi. Ay, dati. Oo. Nag-insi na. Tapos, yung tinapay, yung pandesal, yung may laman, dati, 50 centavos lang yun. Nagtinda ko ng pandesal hanggang 50 pesos, ay 50 centavos eh. Pinaplastic ko pa yun, iniingatan ko. Alam mo ba yung tali? Tapos nilalagyan ko ng tubigan para hindi kunin ng langgam. Kasi pinag-iingatan ko. Kasi wala akong aasahan kung sino magbibigay sa akin eh. Tuhod. Sana masakit. Patingin nga, may arthritis na kayo.
Puro mo ng konti. Yan, dito mo. Buka ka lang. Tapos yung kalampakan, parang may patong yung pagkapaka, dapat mong masakit. Black lang mo. Tingnan natin mo lang. Kasi ito pag dinidin. Oo, nagtutusok. Hanggang ito. Yan. Masyado. Dito. Oo, nagtutusok. Yan. Teka lang. Gala mo lang. Tingnan natin kung may mga arthritis ka. Wala pa naman. Bata pa. Thank you. Wala pa naman na gana. Tik-tik. Kasi mga may tuloy tik-tik na arthritis na. Discapit lang ito. Pag inaapak mo, masakit. Opo. Sige. Ngayon, masakit ha. Mamaya, mawawala na yan. Nag-snakip lang. Pangalan te? Ganalin. Middle name? Spino. Apelido? Opo. Taga saan kayo te? Pangasinan. O, shout out mo yung mga taga Pangasinan natin ma. Taga Pangasinan sa Aguilar. Oh, may- Nandito kami kay Apo Anden. O, shout out lahat ng mga taga Pangasinan dyan sa barangay. Anong barangay nyo? Poblasyon Aguilar. O, Poblacion Aguilar. Shout out po kay dyan Teacher Man, pati sa lahat ng kagawad dyan sa kanila. Pati lahat po ng mamayanan nyo dyan. Mag-subscribe na tayo sa YouTube channel natin. Mag-follow na rin kayo sa Facebook page natin ng Alipin ni Jesus. Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Amin. Yan lang sa inyo, tituhod nyo lang. Opo. Ilang ininda mo? Kapag pumunta rito, tuhod lang, kaya na yun. Yung tao sa kanya nagagawa. May pinuntahan na nga ako. Ito te, madali ito matanggal. Kung wala ka ng sapit, tapos na ito te. Kahit nakaupo ka dyan, magagawa yan te. Dikit. May tao sa kanya nagagalit. Siguro nagagalit sa bibig mo. Yan na. Tanggalin muna natin ito te. Pero itong tuhod mo te, promise, madali lang talaga yan. Salamat. Kung madali lang, ilang taon mo na itong tuhod mo masakit? Matagal na po. Kasi pag, Hindi sana mawawala. di ba ito wala to sakit? Wala po. Diba, tingnan mo ha. Naalala mo yung ginawa ko ha. Bibigatan ko na ha. Tingnan mo. Ganyan lang po si Diba wala sakit? Tingnan mo ito. Wala sakit. Kasi nakapasok yung buto mo. Pero ito, pag nilagay mo yan, kung bukan mo yung paro, parang ito makikita mo. Tingnan mo ito ha. Ayan. Ganun, masakit di ba? Kita mo, hindi gumagalaw. Nakapirmis. Tingnan mo ito. Tato mo ito. Tingnan mo. Malalim. O, di ba? Gumagalaw. Ito walang bumps. Oh. Pirmis lang siya nakaganon. Dapat yung kasi gumagalaw ng konti. Ano yun? Dislocate lang. Madali lang ito. Ah, Oh, baka may lumabas na naman dyan tilapia. Naalala ko yung sakit ng babae. Nananahimik yung, ano ba yun? Talaba eh. Sana, hindi nakalimutan ko lang yung tanong sa kanya, kung shell ba o tayo ng talaba? O, kasama yung talaba. Sabi niya, ay wala na. Bakit ganun? Parang inikot lang. Lumabas na yung talaba. Nakakita ako. Patayin lang to, kaso tanggalin lang natin yung ano. Tao. Huwag lang talaga may bakal, mahirapan ako Wala i-ikot. po. Oh, nahirapan ako i-ikot talaga yan, di malikot. Ano parang dami niya, sir? Ano pinagkaiba ng hininga mo? Hinatak mo siya, Jard. Ilan saan daw tumulog? Hindi niya. Ilang? Dinig lang. Ano ba trabaho ng anak niya siya? pamangkin. Anong trabaho niyo? Dati nasa Baguio po yan, nasa Retribot, umuwi ng New Year. At hanggang ngayon na Nag-red ribbon? nagtrabaho. Ang ganda-ganda nun sa Baguio, pupunta pa naman kami sa Baguio. Sana makikita tayo sa February 24. Pambenga. Pambenga. Oy, mega shoutout sa mga taga Baguio. Pambenga. Pambenga. Pupunta kami diyan. Biyernes kami alis. Magkita-kita tayo diyan. Pambenga 'yan, Pambenga. Piyesta ng mga mga bulaklak na kulay dilaw, mga flowers. Oh. Ay, hindi pala. Magkano pala ito? Tanggalin lang natin yung martes. Paspas din. Linis.
Madali lang ito sa ano te, pag natanggal lang ito. Sige, linisin mo ng linisin. No comment na ako report eh. Malapit lang po sa iyo eh. Basta tanggalin mo na lang. No comment na ako. Linitik na ni Magnifico ka, malapit lang daw po sa iyo. Pas. Tapon mo na yung tapon para bumalik yung sakit sa kanila. Alis pa ng sakit niya sa lupa. Sabitin si Chris at patawarin nila para bumalik yung sakit sa kanila. No comment ako dyan. Panang benga. Oh, panang benga pala tawag doon. Pupunta po kami ng, maggagamot kami ron eh. Ito, madali lang ito eh. Aspas, sige, linisin lahat eh, para malinis lahat. Mabuti ka mo, naka-shirt ka na mahaba. Madali lang yung pilipitin. Alam ko na ako kasi nag-penat ko. Mas napit lang ng konti. Napitit lang. Minsan nawawala yan, di ba yung sakit? Minsan meron. Pag naka-umpisa, pag bago ka maglakad, masakit. Kaya pag nakakalakad na ng mga ilang hakbang, ngayon na, nawawala na. Naipitan lang siya ng ugat. Saka, dislocate ng konti. Kunti-kunti lang naman. Cecilia Pugod. Shout out po from Nueva Vizcaya. Mega shout out po. Paki-subscribe nyo na lang po tayo sa Facebook page natin ng Alipin ng Ama, Jesus Nazareno. Yung anong pangalan po ng Facebook, YouTube channel ko doon, ganun din po yung pangalan ko sa Facebook page. May bago ako dyan YouTube channel. Hindi ko, ano lang yun eh, bago lang ho yun. Isa pa lang yung in-upload kong video. Ang pangalan po ng YouTube channel ko isa, Apo Andel The Healer. Yung palawas The Healer. Malalaking letra po yun. Puro malalaking capital letra. Yung bago kong YouTube channel, kaso wag mo na kayo mag-subscribe doon ha. Ano ko lang po yun. Pang-reserva ko yun lang yun. Higit paspas ng paspas. Madali lang to sakit ni ate. Magandang hapon po, Apo Andy, Apo Sinda. Nag-aabang po ako palagi. May langis na po tayo, Virginia, Valenzuela. Katapos ng February 14. Yan, te. Tapos, sabi ko sa'yo, te, saglit lang to eh. Walang kahirap-hirap ang sakit ng sakit mo, te. Sige, te, hinto mo yung kamay mo, te. Tapos na, te. Tapos na. Ako na bahala rito. Ibabalik lang natin sakit. Nawala na. Sulat ang mata. Hindi pala siya. Punasan. Sige, te. Ano yung paa mo? Ganun ang dalaga. Buka. Tingnan yan. Yan lang. Dito ka mo tumandal. Ganyan lang. Richard! Buddy! Buha ng basket. Ay, yabi ko lang. Hindi ganyan, te. Balakang kasi. Hindi, puro pa. Yan. Ibo ka ng konti. Yan. Hindi lang. Huwag masyadong mumukat eh. No effort lang mukha. Hawakan mo muna. Malagkit. Ganyan, te. Hawakan mo dyan. Itaas mo pa. Tingnan lang. Hawak mo na ako sa magandang Mondex. Okay. Okay. Papasok yun. Sige pa. Hindi, pulit pa. Ayaw naman. Lax lang. Palit kayo. Hindi siya malaw. Diyan muna tayo sa formang ganyan. Todo. Huwag masyadong layo. Pinitin mo lang. Pak, bitaw.
Parang release. Angat mo, angat mo, angat, angat, angat pa. Sige pa. Kita ko. Yan, release. Tingnan natin. Puro. Wala na. Kunti pa. Pitik na lang, pitik na lang, pitik. Ano na lang to, tinga na lang, tinga. Tinga. Tinga lang. Tapos po. Kunti, baba. Kunti, okay. Pa. Oh, tama na. Bitaw, te. Ah, wala na. Tinga. Wala na. Okay, lakad eh. Ikaw magkano? Tulak mo, te. Okay, lakad mo muna. Sige. Iangat mo, te. Tingnan mo kung ano pinagkaiba. Sige. Pag kulang pa, higa ka talaga. Ano pinagkaiba? Wala na po. Wala na sakit? Wala na sakit? Talaga, te? Lang. Pagka meron pa, te, higa ka. Mas madali sa higa eh. Lang. Wala na? Wala na po. Wala sakit siya. Sigurado? Sige nga, umupo ka. Tapos, ganun mo. Hindi ko na alam yung dito ayaw. Hindi ka pa naman tapos, te. Ay, di pa. Oo. Ano pinagkaiba? Wala na po. Wala na? Magaan na po. Magaan na siya? Oo. Dahil nung kanina nakabandage pa ako dito. Baloktot kasi pa mo, te. Para kang ganun, te, oh. Ito pa mo, te, diretso. Yung isa mo, itong hita mo, wag gagalaw, ha? Yung ito lang, parang ganyan, te, oh. Kaya masakit nga po. Kaya masakit Ilang lakad taon mo. na. Basta straight lang tong hita, pero yung paa mo, na, baga sa ano, gate, di pantay. Opo. Oo. Kasi ilang taon na po ito eh. Kumisan, masakit, nawawala. Nawawala. Chad, alamin mo na si ate. Wala na taga. Wala na po. Oh, salamat kay Chris, oh. Salamat. Oh, sige. Salamat. Wala na sakit, eh. Wala na sakit. Wala na sakit. Upo ka lang dyan. Paalam na pala kayo sa YouTube channel nyo pala to, te. Oo nga pala. Kayo na pala nung huli. Hindi nga pala kayo magkakakilala. O, paalam na kayo, te. Shoutout mo yung Tagano. Sa Pangasinan, Aguilar, Pangasinan. Salamat. Salamat na rin sa may asin na lumabas. Wala na kami sakit. May asin pa ba? Masaya ka na. Yung totoo, walang halong biro. Wala na talaga. Wala nararamdaman. Oo. Magkakaroon ka na ng girlfriend, mga basbasan kita. Mag-aral ka muna. Baka nagkaroon ka ng girlfriend kasi hindi ka na pinansin. No comment. Salamat po. Thank you so much. Tatanggalin ko na po yung vlog natin kasi masyado na po tumahaba, 1 oras at 20 minutos. Paalam na po. Thank you so much. God bless lahat na nanonood dyan. Mega shoutout. Thank you so much po. God bless. Bye-bye. Pakilala po at pakishare, ha. Kaya ko muna yung tulong nyo. Para mapunta tayo. Yung iba kasi wala pang alam eh. Bye-bye. Ano ba yung unang nagpagamot? Hindi. Lalagay na lang natin sa title, mamaya lilipat natin. Asin na nalusaw sa ulo. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Patayin ko na, ha. God bless. Bye-bye po sa inyo lahat. Unahin natin yung YouTube channel. Yung healing water po natin, i-announce ko na lang ulit yon. Kaso mag-healing water na